morning. This is Mami MJ and welcome to mjandfamchannel. So for today's vlog, today is December 31 na. So ayan, medyo maaga din ulit ako nagising ngayon. Actually 6:30 lang gising na ako. Dahil maraming ganap sa bahay. Nagsalang na ako ng labahin ko and ayun, may naantay akong delivery ng baboy. So, nagpa-deliver na. May in-orderan ako dito online. So, ganoon na lang ginagawa ko. And, ayun. Kasi nga, maraming gagawin. And, gusto ko tong araw na to is ma-maximize ko talaga. This is the last day of the year. And, wala lang. Para lang makapag-muni-muni din. So, yung 2021, actually, mahirap, pero alam niyo yun, marami rin pwede ipagpasalamat sa Diyos sa mga blessings, sa buhay na binigay niya sa atin. So, ayun, naglo-look forward ako for 2022 na mas maraming blessings, na sana mas maging okay, and mas maraming matutunan. So, kung yung mga, yung mga failures natin for 2021, and of course, yung mga lesson learned, baunin natin yun for 2022 para mas maging better and stronger person tayo. And ayun, praying pa rin for the good health ng buong family, of course, kasama yun sa nilook forward ko din sa 2022. And ayun nga, sana matapos itong COVID and makabalik na tayo lahat sa normal. And ayun yung mga wishes ko for 2021. And ayun, may ikot na yung washing machine. Naririnig nyo ba? So, ayun. I-off ko lang muna. Ayan, pumasok na ako sa loob. Parang ang sakit pa ng likod ko kasi nagpamasahe ako kagabi. Masahe tsaka manicure, pedicure. So, ayan. After 2 years, since nag-pandemic, ngayon lang ako nakaranas ulit magpa-pedi at saka manicure. So, yun, nakakatawa. Actually, gift ko yun sa sarili ko kasi wala naman akong binili for this Christmas, kahit damit or sapatos. Ayun, inisip ko na lang na massage, mani and pedi, and foot spa. And ayan, massage, actually last nakapag-massage naman ako, pero it's more than a year na rin wala nun. So, ayun, medyo masakit yung balikat ko. Pero ang galing nung nag-massage sa akin. So, ayun, anyway, so, ayun nga, matatapos na itong 2021 and marami pa rin akong pinag-pray kay Lord. So, isi-share ko na lang siya sa inyo once na dumating na siya. So, pero kung hindi man, alam ko na may magandang plano si Lord para sa akin at sa buong family ko. And, ayun, ang bilis lang ng panahon talaga. Isipin mo yung 2022 na agad. And, ayun, umasa tayo na magiging masaya ang 2022 natin. And laban lang tayo sa buhay. Of course, kailangan yan. Kung ano man yung mangyari, pakatatag lang. Alam ko, napakadaling sabihin nun, mahirap gawin. Pero, ayun, mananag lang tayo sa Diyos. And ito yung panahon na talagang kailangan na sinisik natin si Lord. Kasi pag wala si Lord sa buhay natin, parang hirap. Parang nakakabaliw. Kasi, siyempre, alam naman natin, pandemic, maraming problema. Psychologically affected talaga tayo. So, ayun lang. So, mamaya i-share ko sa inyo yung mga lulutuin kong pagkain. And, tatlo lang naman kami dito sa bahay. And, ayan. And, i-share ko sa inyo yung mga food na lulutuin natin. So, and ayun lang, gusto ko lang kayong i-wish ng happy New Year. May God bless you more. And salamat po sa lahat ng nanonood ng video namin. So, 2 years na ako sa YouTube. So, maraming salamat po. And, ayun, sa mga group na kung saan members ako, maraming salamat po sa inyo, sa mga admin. Thank you so much po. You know who you are. Hindi ko na po kayo i-mention. And, ayun, let's hope and pray for the best. So, see you later!
Nakapagluto ako ng shrimp tempura. First time kong gumawa niyan. Meron chicken peri-peri, may pasta, tuna pasta. And first time ko mag-bake ng cake. So, ayan. And yung chicken peri-peri na with rice, ginawa ko din yan. And ayun, yung bilog-bilog actually siomai yung kasi may mga natira ako from tempura. So, ginamit ko na lang din siya. Nandito kami ngayon sa labas, si Daddy Nick. So, dito na kami mag-aantay ng New Year. So, may red wine tayo. Ito yung natirang tempura kanina. Ito yung mga dipping sauce niya. And mamaya yung peri-peri, ilalabas ko yung chicken peri-peri. And of course, kasama natin si Zaren na kumakain ng candy. So, ayan. Actually, nag-dinner na kami. So, nag-aantay na lang kami ng New Year and banding-banding dito sa labas ng bahay. Layo careful. This is firework. Oh my goodness! What more? Layo, layo ka na, layo. Want to try? Hawakan mo na. Hawak. Want to try? Bilis nila sama kay Daddy. Hawak ka ni Daddy. Bilis. Careful Careful, hawak kay Mami. Hawak kay Mami. Careful careful. Hawak ka ni Daddy. Hawak ni Daddy. Hawak, Daddy. Hawak mo ako. Natakot siya. Mamaya naman. Happy New Year, everyone! Happy New Year! Woo! Welcome 2022! Yay! It's Daddy! Wow! Di nga siya masaya. Afraid siya, afraid. Don't be scared. Mommy's here. Want more? Yeah! You're so heavy! Happy New Year, everyone! Wow! Aray ko! You're so heavy! Ang bigat ni Sarah, pinagawa na siya. Don't be scared. Mami, hawak kay Mami. Hawak kay Mami. Hawak kay Mami. Don't be scared. Mommy's here. Don't be scared. I know. Look at the fireworks. So it's so beautiful. It's so beautiful. Happy New Year! Tarotot ka sana! Tarotot! Tarotot! Happy New Year! Blow! Ligay dito sa akin! Woo! Sa akin, look! Wow! Sa akin! Wow! Woo! Dito ka na! Wow! It's Happy New Year! Happy New Year, everyone! Wala pa. Woo! Daddy, sing ka pa. Don't be scared. Mommy's here. Afraid si Saren. Afraid. Don't be scared. Mommy is here. Daddy is here. Ayun na. Woo! Happy New Year! Thank you, Jesus! Say thank you, Jesus Christ. Thank you, Jesus, for another year. That's ate, oh. Woo! Don't be scared. Mommy is here. Wow, it's so beautiful.
everyone!